Vlog Inday. May umahataw! Mahataw? Driver and boss goals red. Oh. Twinning! Twinning. Style ng recipe. Kaya hindi siya nagbihis eh. Tago mo nga siya. Hello po. Ay, sorry. Sige. Tita! Ay! Ikaw talaga! Hi! Ayan yan eh. Kasi practical mo. Tama lang po, tita. Moving naman siya. Alin? May mga parts sa traffic. Pupunta. Ay, oo. Kasi late tayo ng 5-10 minutes. Kapula lang. You'll be here tomorrow and then... What the fuck? Oh my God. Mga ganun na naman pa ako sa loob. Takot ka na naman. Some kinda yes. Clean lang manipin mo doon. Hindi naman bunutin. Malay mo. Lamig ko. Sabi, ay! May sira! Bunutin pala natin. Wag. Lagyan pala ni tita ng maraming anesthesia. Just cleaning. Joke lang, inaasar talaga siya. Yung tawag niya. Bait si tita eh, sabihin niya yung totoo. Kasi mga batang kausap ko na. Yung pala yung tumutunog na ano. Uy! Cartoons ka ba? Paano ba yung tingnan dito? Okay, BRB, later na ulit. Wait! Tapos na kayo magpa-dentist. Massage naman ngayon. Diyan sa likod, yan. Ito po, madam. Yan, masakit dyan. Here, madam. Ito po, madam. Aray. Ito, madam. Ayan. Alright, madam. Sige lang po. Woohoo! Lamig-lamig. Ay, wala na kumikot. Sino ka? Yan. Sarap dong. Love you. Cute. Nagmamassage pala yun eh, no? Cute ka. How old are you? 31. Char! Hindi ka kaya 31. 31 ako na. 26 ka lang. Ang sarap. Napagod din sa editing. Ito na bago kong work eh. Habang hindi pa ako nag-artista. Ang sarap lang. Just call my manager for massage. Ano yun? For house-to-house services. Ay, oh, kalami man dong. Oh, na-relax ako. Oh, pwede na siya mag-edit ulit. Hoy! Kugmo! Ay, di pala na-intindihan yung kugmo. Kulangot. Ito sa kabila naman. Para pantay. Sarap pa, oy. Oh, relax ako. Woo! Kalami. Kalami sa kong dudong. Naintindihan mo yun? Uy, ano sabi? Saan? Ayan na. Dahil tapos na kami magpa-dentist kay tita. Dentista si tita! Okay. All-Star. Ano? Adidas All-Star. Adidas. Ano yun eh? Ito yung susi. Tita, cute outfit mo, tita. Let's go! Adidas. Hello. Ngayon lang ako lumabas ulit. Kaya ako'y kakain na madami. Anong inilulo? Yung maliliit. Spanish sardines. Caviar Pinoy. Pwede i-try.
Ang sarap. Ito ang food. Laruan. Dad, ano yan, my dad? Ang ganda. Ano siya, electric scooter. Wow. So, mamaya, try mo. Pwede siya nakapag-cool. Ang cool. No. Ano to? Tapos may pumpkin seed pa. I wanna get the least kind of number. You might wanna buy it. The day we arrive on Bakit tayo tumigil siya sa gitna ng tapos tumigil siya sa left? Hello. Hello! Hello! Design, di ba? Oo, 8 o'clock pa. Akala ko naman scooter ka na. You know, it's very Chicharon, good. eh. This is taro. Ano yun? Chef na natin like dito. And yours? Maybe na. Hindi na naka-vlog. Hindi na naka-vlog. Hayaan mo ni. Kumain na lang. Naglagadag na. Gana akong prosa ng Ganun. Happy Birthday. Hindi mo birthday to. Birthday ni Dudong to. Happy. Poor boy. She said, see you later, boy. He wasn't good enough. Alik na po siya sa work, guys. He was a skater boy. She said, see you later, boy. Bye-bye. Malis na lang po siya. pakialam. Babalik naman siya. Super siya. Kaya sabi ko, This is Jenna. This Nice to meet you. Nice to meet you. ang cool ng scooter. Pwede siya i-fold. Welcome to my second home. Joke lang! My favorite song. Bisprins, I want you to meet my sister. Look, oh, meron din siya ng industrial piercing. Pakita mo. Ako si mama nagpa-pierce. Oh. Ganun siya ka-supportive. Ate, Tiyaman, lutuan mo ako. Miss ko na luto mo. mas miss na ko luto ni mo. Magluto kayo ni Mama, be. Kari-kari lang ni Mama, please. Kinuha kong roast beef pa to. Rice casserole. Oh my God. Ah, kato. Gigaya lang man to na ko kay Mama. Man to naluto sa una. Kapalo ko, gigayan ako. Dali di man maumay. Guys! Iba ang lasa. Ate, ako laki mong industrial. Oh, para ma-move siya. Namili man ko ato kung gamay lang or dako. As in, Pa. hey, watery eyes. No, I'm not Hindi man obvious dito sa camera. Hanggang saan pa ako? Si Bisprins, this is my mother. Meet my mommy. How are you? Kumusta na diha ang mga Inday ko? What? Daly City ka, San Francisco. Pacifica, California. It's only like 2 miles away from Daly City. Pacifica. Yes. Good night, Bisprins. Good night, Ma. Ingat kayo. God bless you. Yeah. God bless all of you for supporting my anak. Inday Krisha. Okay, love you. Thank you, Ma. Love you. Bye, love. Taping ka na? Yes, sir. Ingat ka, ha? Alright. Kailan kayo papalabas? Next week? Bango. Ang cute! Oh my gosh! Cute ka ayo. What the food? Fries, kebab, barbecue, popcorn. Lahat ng chef. Cute. Ito rice ata to eh.
Thank you. Thank you. Sephora Avocado Hand Mask. Once BB Magic Powder. Forget to subscribe my YouTube channel para ma-notify kayo pag may bago akong video. Woo! Salamat kaayo!